friends! Welcome back to my channel. And nakita nyo na naman ang mukhang ito na sobrang putla. So for today's video, ay gagawa tayo ng everyday makeup look sa ating school. So dahil graduate na ako sa college, so yun, i-share ko lang sa inyo yung routine ko kapag napasok ako, kung paano ako mag-get ready. And also, yung makeup na ginagamit po. And especially sa mga estudyante dyan, sa mga high school student dyan, sa college students, senior high, and everything, and also mga kinder dyan. So, sa lahat ng estudyante dyan na naghahanap ng affordable and easy, quick makeup look. Sobrang simple lang, ate girl, nung gagamitin natin ng makeup, mga makeup product. And also, ako, ayoko nung masyadong madaming ginagamit. Kung kaya ko na gamitin yung mga product na yun sa mata ko, sa blush on ko, ginagawa ko. Kasi gusto ko talaga na hindi nagagamit ni makeup. Gusto ko yung mga binibili kong makeup or yung bigay sa akin is nasusulit ko. Kasi sayang naman sila kung may expired na lang sila ng ganun-ganun na lang. Kitang-kita nyo na ang mukha nyo, ate girl, na hindi ganun kagandahan. Sana naririnig nyo ako kasi guys, yung camera ko sobrang ganda niyan. Dahil wala siyang built-in na mic para saksakan ng mic. Pero sobrang ganda ng audio niya, diba? So, tapos na tayo sa ating tinted sunscreen. So, ayun, as you can see, diba, nag-lighten natin yung skin ko. May coverage yung ginamit ko. And to be honest, nung high school kami, wala talaga, bawal ang makeup kahit lips ka hindi bawal. Kaya yung pinapalabas kami kapag mayroon kaming makeup o kaya ipapag-guidance ka kung hindi ka makikinig. So, sobrang discipline talaga kami noon nung high school kami. So, the next one, anong sabi ko, magkikilay na tayo. Ito, yung pangkilay ko, sabi ni Jason, ayaw niya ng color ng kilay ko. Eh, kaso nga lang, nabili ko na to. So, sayang naman kung itatapon ko. Ito, yung pangkilay ko. Ito talaga yung aking favorite na pangkilay, yung sa Sansan. Yung Sansan na eyebrow powder, sa Sansan na eyebrow powder duo. Kasi sobrang ganda nung pagka dark brown niya. As you can see, ubos na ubos na din. Ito may pagka light brown. Pero dahil nga tinatamad akong pumunta somewhere na merong HBC, hindi naman siya available sa mga SM. Eh yun, wala naman akong choice. Tapos ito yung tinry ko. Kung inisip ko baka pwedeng ito na lang yung substitute ko dun sa Sansan. So ito yung Nichido, yung binili ko, coffee latte. Yung niya, itsura niya, parang same lang din, di ba? Merong light brown, may pagka dark brown din. Ito yung dark, ito yung medyo light. So akala ko talaga okay siya. Pero pag in-apply ko na siya, sobrang light brown niya. Pero okay lang yun. Kaya ito, inuubos ko, tinatry ko siya ubusin. So, ayan, diba? Yung sinasabi ko sa inyo, medyo light siya sa akin. And ang pangit niya. Pero sayang kasi yung kilay. So, ayan guys. I-blend na natin yan para maging totoo siya. Malapit na tayo matapos yung aking blush on. So, gagamitin natin is yung from Caroline na in the shade Fresh Tomato. So, sobrang mura lang ito. 95 pesos ko siya nabili. And medyo tumaas yata ito. Naging 105 yata ito ngayon. Kasi sobrang ganda nito. Ang ganda ng pigmentation niya. Kahit na powdery yung finish na. Or pagkakuha mo is medyo powdery talaga siya. Pero guys, pag nasa skin nyo na, sobrang ganda. Hindi siya mabilis humulas. And palagi ako nakakuha ng compliment dito sa blush on ko na to. So, ito, minsan ginagawa ko rin siyang eyeshadow or nilalagay ko rin siya sa waterline ng mata ko. And yun, basta sobrang daming use nito. Sobrang useful nito para sa akin. So, ito yung i-apply natin sa ating cheeks. And, yun. so ito, as we can see, sira na to, pero ginagamit ko pa din yan. So, ganun naman talaga, diba, dapat kapag nakita mo yung worst niya na moment, dapat i-keep mo pa rin siya kasi kung makikita mo talagang mahalaga mo yung isang bagay sa'yo. So, bagay yung pinag-uusapan natin, hindi tao. Pero ganun na din yung sinasabi ko, diba, sa tao. Kapag nagmahal ka, dapat tanggap mo yung taong yun. Even worse man o maka-better man, kayo dapat lang yung magkasama. Hindi
hindi ka maghahanap ng ibang kape. Last one. The lip tint. So, ito yung gagamitin natin. Yung Skin Fairy na lip and cheek stain na flirt. So, medyo pink to. Tignan natin kung bagay. Parang hindi siya bagay. So, haluan natin ito medyo may pagka-dark na red. Para hindi masyadong obvious yung tint, lagyan lang natin ng powder yung pinaka-brush. Tapos, there you have it.